Morning guys, ito po umuulan po ngayon. So iiwan ko na itong cellphone ko pero hindi ko alam baka dito na lang po sa baba. Pasensya na po dito kasi okay hindi ko kasi pwedeng ilagay doon sa dati kong pinaglalagyan kasi ano bang gustong sabihin mababasa po doon. Yan. Ayan, maririnig nyo lahat. Hindi ko po enough yung hindi ko po minute itong ano ko. Ayan, dito na naman po ako, ang lamig. May work po kasi ako sa rooftop, so please patamsak na lang po. So ito naman po si May 17 Ilocana ang nagsasabing umuulan na dito sa bundok. Ang ginlamig-lamig na po, nandito pa rin po ako. So sana supportan po ulit ninyo si May 17 na pasaway. Maraming salamat sa mga kasamahan ko na sumusuporta sa akin. Yung sumusuporta lang po sa akin. Ayan guys. Shout out po sa Team Rulita. Ay, dapat ay pabit sila may bateng.
masama pa rin po yung panahon. Ayan. Bye-bye muna.
umilang ang ulan. So, gagawin ko pong pizza para hindi na po ako saka yung pagkain ng Lebanese ito na sige, magpukpok lang kayo kahit na umuulan, nagtatrabaho kayo, marumi ang bahay na naman. Ayan guys, masarap po ito guys. Ang pangalan po nito Pattaya. Masarap. Mainit-init pa. Galing po ako sa bakery pero ganito lang kanina, wala pong tinapay guys. Iakit na po ako. At ako ay maliligo na at saka continue my work. So, see you again. Again.
Ayan guys. Hanggang hintayin ko lang pong ano pala. Mag 3 hours. Ayan. Shout out sis Rosalita, Magracia, Susana, Barto, Latab Mix Vlog. Shout out din sa iyo, Sisi. Thank you sa suporta. Ayan. Bumaba lang ako para kunin ko sana itong cellphone ko. Kaso mayroon pa palang 6 minutes. So, anuhan ko na lang yung bang kumplituhan ko na lang na 3 hours. Ayan guys, salamat po, salamat po. Ito naman po si May 17. Ayan, hintayin ko na lang po. Mag-disco na lang, mag-disco. Ayan. Ayan, disco-disco muna, disco-disco muna. Ayan, tumila po ang ulan guys, tumila po ang ulan. Yan, may araw na naman pero ang lamig. Yan, may araw na naman pero ang lamig. Dire hala, tayyib. Sa kurbaan.
Yan, ilang minutes na lang po. 1 minute. 1 minute na lang. Ako ay magpapaalam na, guys. Ayan po. Malamit po. Gusto ko pong mag-TikTok pero may mga tao dyan, mga trabaho. Yan. Busy na po ako. At kailangan ko na po itong cellphone ko sa taas. Ayan, guys. Pakisupport po ang aming team leader na si Sir Will Lipat. Ang napaka-supportive, mabait, matulungin. Shout out po sa Team Rowell Lipat. So, bye na po. Bye-bye. Kanina po ako nag-bye-bye-bye dito Pag ako nakahawak sa cellphone ko, ayan. Ayan, guys. Sige nga. Hintayin ko na lang bumabay ulit yung alaga ko. Kasi gagawa po ako ngayon ng pizza. Pizza. Ayan. Malamig na po dito sa bundok. Pero mayroon naman po akong sweater na yung may hood. Pero hindi pwedeng gamitin yun pag natutulog ka kasi sasakit dito sa batok mo. So ganito ang suot ko lang. Yung may green ako kasi last month pinadala ko na doon sa Beirut, pinadala ko na. Kala ko uwi na kami, yun pala hindi pa. So maraming salamat ulit. Bye bye!